Hastahon yan, nag-aapaw pa ang kaugmaan kan din kan Bicol University College of Medicine na si Dr. Ofelia Summersy kan Legazpi City. Siya kaya ang pigbisto bilang 2023 Outstanding Filipino Physician sa bilog na nasyon. Sarong onra na pigtao kan Junior Chamber International o JCI Senate as in Philippine Medical Association. Istorya niya, di niya pighuna na mabisto siya bilang Outstanding Filipino Physician. Aminado kaya siya na dakol sa lista ng mga doktor na talagang matitibay sa piniling propesyon. Dugang pa niya, dakulang onra nang maibalis na sa nominees. Kaya naman dakula ng gad na pasasalamat ang manggana. Sobrang nagulat ako. Sabi ko, Lord, ang bait-bait mo naman. Ang dami ng blessings na nabigay sa akin. And then here's an award which is a national award. Ang alam ko naman na ang daming doktor din naman na magagaling. Pero bakit ako, taga-Albay lang naman tayo, di ba? Mga taga-probinsya, bakit ako yung na-awardan? So I find this really as a huge blessing. Dugang pa ni Dr. Summersy, huli sa pagtios, di niya pinangarap na maging doktor. Inot niya kutang pangitoroga na maging paratukdo. Taong 1981 kan siya nagradwar bilang pinakainot na babayeng summa cum laude sa Bicol University sa kursong BS Biology, na naging dalan para makakuha siya ng scholarship as in maipadagos ang pag-adal bilang doktor. Dahil sa kahirapan na yun, nag-aaral talaga ako ng sobra. Hindi ako nag-boyfriend when I was in Bicol University. So dahil hindi ako nag-boyfriend, nakafocus talaga ako sa pag-aaral. And before I knew it, because all I wanted was to make my parents not pay the 100 pesos. Kasi wala nga kaming pera. Dahil sa kakaaral ko, naalala ko pa, pumupunta pa ako dun sa Bayabas. Dun ako nagda-dissect ng mga pusa kasi BS Biology. Hanggang sa without me knowing it, ang taas na pala ng grades ko. Kasi gusto ko lang maging full scholar para hindi ako magbayad. Pangtulo sa siyam na magturugang. Bilang doktor, mas pinili niyang magserbisa sa diring probinsya o rugnas sa mga komunidad. Sarong bagay na naging giya para lalong mabisto sa iyang propesyon. You may take some short nap, pero short lang talaga. And then, dapat mabilis kang mag-decide. We have learned the art of deciding fast because of the emergency situation that we're always in. So, hindi pwede. Ako kasi, there are doctors, I guess, that they limit their practice. Ako, I'm open to my patient. So, if I have a patient, you can text me, you can message me on Messenger, and I have an open line, wide open line for them. Nagpapasalamat man siya sa iyang pamilya asin iba pang tawo na daing untok sa pagsuporta asin pagtabang sa iya. I would like to thank the JCI, particularly si former president ng JCI from Albay, si Sir Greg Lipa. I also want to thank si Senate President ng Legazpi City, si Junie Bordeos. They were there during the launching yesterday ng Mapalad sa Daraga National High School. I also want to thank Bicol University for supporting me in this. I want to thank our consultants, our colleagues in the Philippine College of Physicians. Nakatalaan na giburan official awarding ceremony kan kompetisyon sa Quezon City Sports Club sa maabot na Pebrero 9. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Maria Lorenzana.